Hi! Welcome back to our channel. In today's video ay papakita namin sa inyo yung mga available granite or natural granite stone na makikita nyo. Yung first half ng video na to ay makikita nyo from AllHome Depot. So lahat ng ito ay from AllHome Depot at yung half ng video na to ay mga granite from Wilcon Depot. So ayan. Yung prices niya ay iba-iba. So the darker the color, medyo mahal. At medyo light yung color, medyo mura. So, kagaya nito. Yung 0.60 by 2.40, yan yung in meters yan. So, 0.60 meters, like ito. 0.55 by 2.40 meters. So, ganun yung mga measurement niya. So, ito naman, 0.55 meters by 2.40. So, ganun. Kung mapapansin nyo, yung mga ganitong kulay ay medyo affordable siya. So, isang slab na siya. Like ito. 0.55 by 2.40 meters. Ito, kapag Black Galaxy na ganito, medyo pricey siya. Kagaya nito, isang slab. It's 0.55 meters by 2.40, nasa 6,336 pesos siya. So, the darker the color, medyo mahal. So, kagaya nito. Ito naman, medyo affordable yung mga kulay na ganyan. It's 3,744. 0.60 by 2.40 meters. So, halos the same lang yung size kung makikita nyo. So, lahat na to ay from AllHome Depot. So, ito. Blue Pearl. So, medyo darker yung color. 0.55 by 2.40 meters. Nasa 7,656 pesos. So, ganyan yung mga pricing niya dito sa AllHome Depot. Ayan, punta naman tayo ngayon sa Wilcon Depot. Nandito yung mga tiles nila. So, eto, nasa Wilcon na tayo ngayon. 6,400 yung 60 by 240 nila. Bali, kung in meters yan, that is 0.60 by 2.40. So, ayan, punta naman tayo ngayon sa mga synthetic granite. Yung synthetic granite, ito yung acrylic fiber plastic siya. Hindi siya natural stone granite. Medyo may kamahalan siya. Available siya sa iba't ibang kulay. At yung sizes niya is 60 centimeters by 255 centimeters. Ayan. Or available din siya sa 60 by 240. So, ayan. Naka 15% off pa siya. 12,000 per slab. So, ayan. Ito yung mga iba't ibang kulay ng synthetic granite. Nandiyan na rin yung mga prices nila.
And take note, magkaiba yung synthetic granite tsaka dun sa natural stone granite. Kapag synthetic granite, made of acrylic fiber plastic. Pwede nyo rin to gamitin sa inyong mga countertop. Ayan, share ko lang yung difference ng natural stone granite at ng synthetic granite. Kasi maraming nagre-request na ating subscribers and viewers, ano daw ba yung difference ng natural granite and synthetic. Ayan, may mabibili na rin kayong nakaganyan, ready na rin yan for installation. Medyo manipis nga lang pero matibay din naman siya. So, ayan. Ito naman yung mga natural stone granite. So, kung makikita nyo, yung thickness ng mga natural stone granite ay hindi naman nagkakaiba-iba. Pare-parehas lang sila. Nagkakatalo lang sa presyo, depende sa size, and of course, sa color. Yun nga, nabanggit ko previously, kapag medyo dark yung color, medyo mahal siya. Kagaya nitong plain black na granite. So, ang size niyan ay 60 by 240 centimeters. So, 15,000 per slab. Etong 6,400, ano yan, ganun din, 60 by 240 centimeters. So, medyo mas mura talaga yung mga ganyang color. Ito yung black na sinasabi ko na medyo mahal. Mahal talaga yung ganyang kulay. At ang kagandahan niyan, hindi siya nagsisip-sip ng tubig pag ganyang solid. So, ayan, yan yung iba't ibang granite stone natin. And mamaya dun sa later part ng video na to, may isi-share ako sa inyong quartz naman. So, magkaiba yon sa granite at saka quartz. So, mas mahal yung quartz, mas maganda yung quality ng quartz. So, check nyo mamaya. At eto, punta naman tayo sa mga quartz stone. So, take note, magkaiba din yung granite stone at quartz stone.
Mas mahal itong quartz stone kasi mas solid talaga to. Mas maganda talaga yung pagka-stone nito, lalong-lalo na yung white. Medyo kamahalan lang siya. Yung white niya, 240 by 60 centimeters, nasa 21,000 per slab. Yung black naman niya, yung 220 centimeters by 60, nasa 17,640. At kapag 240 centimeters yung haba ng slab, nasa 19,000. Dito yan sa Wilcon Depot. Ayan, eto naman, mga ano na to, iba't ibang granite stone ulit. So, ayan, share ko na lang din kung ano pang meron dito. At yung nasa taas na yan, 60 by 60, pwede siya sa flooring. Pang floor siya. Medyo mahal talaga ang natural stone granite kung gagamitin siya sa floor. Kaya kung makikita nyo sa previous videos ko, meron din naman tayong mga porcelain tiles na granite look. So, pwede naman na yun. So, ayun lang guys. Thank you very much for watching. I hope you like this video. And if you find this helpful, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe for more updates. Thank you and see you on my next video.